Excuse me, no? Hindi na ako tumatanggap ng mali. Gusto ko. Hoy! Alis mo kay Ali. Alright. Feel free to take anything. Hindi mo siya. Sigurado sa natin go. Basta, kagigil ay ko. Kagi? Ako ko? Siguri naman ako. Oo eh ha. Wala mo ito. Kaibigan mo ako. Para sa akin, ulit ko talaga. Bibig sarili kahit na naman. Ikaw ang pinakamataas ang presyo sa atin. Si